What's up mga kabangs, and so welcome to Vlogmas Day 15. Ayan, so kung first time mo sa akin channel, click mo ng subscribe button at notification para ma-notify ka every time nag-upload akong bagong video. So in today's video guys, kami ay medyo nagpanic. Hindi dapat magpanic pero medyo nagpanic kami kasi naglindol na naman dito sa Davao. It's dalawang lindol, 6.8 and 6.9 magnitude. That is 1 minute interval between the earthquakes. So grabe ang lakas talaga guys. Super nakakapanik talaga siya. Hindi mo na ma-perform ang duck cover, hold, whatever. Kasi parang hindi kami nakagalaw, parang na-static kami. Sobrang lakas talaga kasi sumayaw talaga yung aming electric fan doon. Tsaka yung tubig sa loob ng aming balde. Ipapakita ko yung sa electric fan ko, i-insert ko yung video. And yun, pupunta kami ngayon doon sa dagat kasi malapit kami sa dagat guys, and we are very prone sa tsunami. Huwag naman po sana. Tingnan namin yung dagat kung anong situation doon, and hindi namin alam ng mangyayari today. And I hope na sana lahat ng Davaoenos o lahat ng nasa Mindanao or lahat ng natamaan ng lindol ngayon is safe. And grabe, hindi namin ma-explain yung aming feel. Ewan ko ba, first time ko kasi, ito yung pinakamalakas na lindol na experience ko sa aking buhay. Sobrang lakas talaga, na sobrang tagal at sobrang lakas. Grabe. Ayan, so on the way kami sa dagat guys, sa malapit sa amin. So ito yung situation ng dagat. So far hindi naman siya nawala ng tubig, kasi pag nawalan niya ng tubig, tsunami talagang ang labas. Yan, medyo low tide ata na yan. Kalma lang mo din. Kinaglinog na. Alam mo Sug na? Oo. Sug kayo? Lipong ka? Wala. Pag yan? Lipong ko. Lipong ka? Ato patag mall ka ron? Ha? Mall? Oo. Asang dinog man. Uya, tain na. Tanaw. After na malakas sa lindol, malakas na ulan na naman. Yan yung Aldao Public Market guys, kinoconstruct, pinapaganda. Lakas ng ulan. Hello, ito kami ngayon sa Index Industry Branch sa Shampoo sa Manila. Puspa at Ted. Ay, buyag-buyag ilahang industry branch makusog ka. Ay, industry Aldao branch. Buyag-buyag. Sabi, ano yung buwan ni ma'am? Ano pa isa?
Bigay mo sa kanya. Ibigay mo pa guys. Ay, gusto mo. Thank you. Ito naman kami sa Hongdae. Kasama si Yuna. Yung dalawa. Busog na ka? Yun na, busog na ka? Busog na? Manimuha. Sa manimuha gani. Galang ka. Tanaw lang ka. Oh, Garia. Wow, thank you. Kumaman na kayo, daliin na rin siya sa buto. Ha? Pagkakawan ko siya sa kana sa stem. Pork na? Pork pat? Ay, parang malabot. Ano malabot? Pagkakot ng lawa.